Ang videong ito ay patungkol sa vlog natin sa Matwil. Ayun na nga, what's up? Magandang araw, Bejeros. What's up mga chief? Ayun. So yun na nga, itong video na to ay patungkol sa vlog natin doon sa Mount Matwil Twil. Nang maalala nyo yung pinost kong teaser noon sa page natin, Narodong Biyahero TV. Yun, kung hindi pa kayo naka-follow doon, follow nyo yun. Search nyo lang Narodong Biyahero TV sa Facebook. Comment, share na rin para mas marami pang maging follower natin at mag-like sa ating page. So, hindi ko nagawan yun ng buong video na corrupt yung mga videos ko, yung ilan na videos ko. So, sinave ko kasi siya dito. So, cellphone lang kasi ako nag-i-edit. So, sinave ko muna siya dito. Kasi sabi ko, hindi ko na siya ma-vlog. Sayang yung pagpunta. Pinano ko talaga na balikan yung Matwil-Twil, no? Hanggang nung hindi sinasadya, yung isang memory card, in-insert ko dito. Kasi dito natin siya, dito tayo kumukuha ng video natin. Sa ating Insta360. 1X. Ito yung version 1. So ngayon meron ng 1X2, 1R, at saka yung pinaka-latest ng Insta, yung go-to. Kaya mabavlog na natin siya ngayon. I-share ko na sa inyo. Pero yung ibang videos, gaya nung pagbiyahe ko mula Urdaneta, papuntang Mabini, wala na yon. So parang iisa lang yung natira doon. Yung sa may bahagi ng swal, tapos corrupted na lahat siya. Sayang, no? So, yun, kasama ko si Kamote Cake, si J. Arlie, si Master Tekamots, yun ang YouTube channel niya. So, kung hindi pa kayo nakaka-follow sa kanya, nag-uumpisa na rin siya, follow niyo siya, or mag-subscribe kayo sa YouTube channel niya. So, ayun na nga, itutuloy natin yung paggawa, yung content ng vlog natin papunta sa Mount Matwil, yung pag-akyat natin doon. Kasi may mga natira pang videos. Kung ano yung mga natira, yun na lang yung gagawan natin, no? Sana magustuhan ninyo. At saka, shoutout pala sa mga motovloggers dyan sa buong Pilipinas, sa mga YouTubers. So yun, YouTubers, shoutout sa lahat, yung mga small YouTubers, yung mga nagsisimula pa lang, gaya ko, huwag kayong mawalan ng pag-asa, okay lang yan. Lahat naman ng mga successful vlogger or YouTuber is nagsimula sa babae, sa umpisa. Walang ibang patutungon kundi pataas tayo. Tulungan lang tayo. Shoutout sa Kabalen Motovlogs. Kilala nyo na kung sino-sino kayo. Siyempre kay Melvin Smiley, yan, nakasama ko na siya. Di ko alam, di pa niya nilalabas yung video niya nung sumali kami sa 300 kilometers ride for a cause. Busy rin siguro siya. Ayun, tapos si Kapitan Bigote, yan, Kapitan Bigote, yan. So, i-follow nyo na rin siya or i-subscribe nyo na rin siya sa YouTube channel niya. Ready na ba kayong manood? Panoorin na natin. Let's go!
Barlo. Pero malayo pa. Sabi sa akin. Boss, pwede magtanong? Snap ako ah! Snap niya ako! Sabi naman po, ang babae, diretso lang ito. Tatanong sana tayo sa nagsasabi. Brother, sarap
kay Manteko eh. Diyan may paunad, Matwil twil. Ano na? Matwil twil kanto. Amay palandoy ya lalay. Oo, hindi mo sir, pero lampas ni Barlo man ako. Ay barangay Barlo Barlo, oo, Ay, tan. napakabigi. Ay no walay punaan ya pampakawigi ditan. Hindi,
doon. Ha? Ito Mabini pang kalikasan. Saan tayo? Dito, dito. Ha? Ito may sabi. Ano bang Mabini? May barangay doon? Akit pa ba? Oo, hindi. Basta nandyan tayo sa bundok-bundok. Ayan. Di na nag-link? Hindi na. Medyo mahirap yung ano dito, daan. Oh, tapos, ayun, pababa talaga siya. So, ingat-ingat lang. Punta kayo dito. Ayun mo siya, oh. Ayun na nga tayo. Ganda. Kaya maaarap natin. Medyo matarik ito. Game siguro. sa taas. Ayun ang nakikita ko siya. Ayan, ulit tayo ng contact. Matwil din ito. Yan ang kata to the max.
Ayan. Kaya iakyat natin yun. Motor natin. Sabi ni Kamote, pwede ka. Ayan, iakyat. Kaya na saan kasi naputol, oh. Ha? Naputol. Pinutol, no? Pinutol talaga. Dito na kami sa Mount Matwil. Hinihingal na si Kamote King. Oh, mataas to. Doon pa. Dito pa kami doon sa pinaka-peak. Ayan. So tara. Lakad. Ang palatandaan dito yung sementeryo sa bayan. Sementeryo. Tapos ito barangay Barlo. Mount Twil. Pagod na ako. Exercise. Ayan. Bawas calories. Bawas taba-taba. Ano ba kasi naisip natin? Sino bang mahirap pala pag mag-isa rito? Buti na lang hindi ako nagpunta noong January 12. Pero ngayon may baon na tayong tubig. So naka-ready tayo. Pahinga. Doon yung peak. Doon pa. Doon pa yung peak. Medyo malayo pa. Kaya muna kami. Layo pa. Layo pa. Game. Game.
Kasama ko binatay. Nagsisisi ka na ba? Na sumama ka sa akin? Konti na lang, kamote. Makakapagkape na tayo.
Kapit tayo, Beros. Kape. Kape. May barako na dala ni Kamuti Gigs. Punta dito sa taas ng Brol.